Alright, so simulan na natin yung mga gusto nyong ipatingin sa akin, okay, sa ating group. Trade ko to, no? Para at least mai-continue na natin. So ito yung PSEI. Yung tinatakbo niya is talagang masasabi natin na manipis siya at nasa downtrend pa rin siya. Okay, ayun, nasa downtrend siya. Itong ating mga moving averages 250 and 14 yung orange, na 50 itong blue, at yung ating green is 200 MA. Okay, so yung ating MACD okay, ganun pa rin, no? Nasa bearish part pa rin, nasa ibaba siya. At yung ating RSI, no, at ganun pa rin yung ating RSI. Okay, nasa bearish area pa rin siya. So, puntahan natin yung mga stock na gusto nyong ipabasa sa akin. So, para at least ma-share ko sa inyo kung ano yung aking nakikita. Okay, of course, this is my personal opinion, no? Tingnan nyo kung parehas tayo ng pagbasa dito sa ating charting tool na ginagamit. Okay, so Rojas Company Incorporated. Ayan, based dito sa mga moving averages is somewhat pababa pa rin, no? So ako pag ganyan is lalo na yung 50, hindi ko siya tinitrade pagka ganyan. Kung nagtitrading ako ng swing, no, hindi yung day trade, yung mga like mga several weeks or several days. Okay, so kahit dito yung MACD niya, no, although makikita mo nagra-rise na yung kanyang, kung titingnan mo naman sa 50 line, wala pababa pa rin siya. Okay, so for me hindi pa rin siya, wala siyang buying for me. Okay, so pero kayo, kasi kung guguhit kayo ng trend line dito, pakita ko lang sa inyo, kung guguhit kayo dyan, yan, okay, yan, tapos dito, right, ando doon siya so kung guys mag quick trader kayo or for few days, meron siyang window na ayun, dito siya tataas, ayan, so kasi iyan ang pinaka trend line niya, okay, or kung siya is dire-diretso pa baba, is doon pa lang siya talaga papasok sa nasasabi nating new level of bearish area, di ba? So although kanyang trend is pa down trend, okay, mas lalo siyang ibaba kung yan, bababa na naman siya dito. Okay, so ganyan lang ang pagbasa ko actually guys. So perhaps similar lang tayo magbasa ng technical tools, yung ating mga indicators, no? Yung next Alson Consolidated Resources, okay, ACR, yan ba, so nasa support siya, no? Ngayon is nasa support siya, ayun, tama din, nasa support siya ng 50. Okay, so basta hindi niya mabibreak yan, okay, pag di niya na break yan is ayun, hindi siya bababa dyan, is magko-continue siya pataas. Alright, so yun, hindi rin siya bababa doon sa level 0 ng MACD, okay, or below ng 50. Okay, so patuloy siyang tataas. Pero may isi-sharing ako sa inyo kasi for long term, halimbawa ganyan, tingnan mo, very yung kanyang range, ito yung pinaka top to bottom. Pagpunta nyo dito sa, sabihin na natin 5 years, okay, para siyang naka-consolidated lang pagka ganyan is hindi ako nag-invest yan.
or hindi siya candidate for investing. Dapat is talagang continuing pataas siya. So, i-sharing ko sa inyo yung about dito sa sinasabi ko. Okay? So, ganyan ako magbasa ng chart. Okay? Tinitingnan ko yung mga moving averages. Kamukha nito, yung mga moving averages nasa support. Okay? Nasa taas yung mga candlestick. So, maaari akong mag-trade dyan. Once na nakakita ko ng magandang balita or narinig natin yung magandang balita like yan dito, di ba? Meron tayong mga naririnig na magandang balita. Tapos yung now, kaya nga nagsakayan sa now, di ba? So, okay, let's move on guys. APX. Okay? Ito yung mga companies na i-sharing nyo or na i-post doon sa ating Trade Ko To group, di ba? So, pagka ganito, no? Pababa siya eh. So, ayun, nagkaroon ng pagbaba doon sa line ng 50 MA. Okay? So, at bumaba din doon. So, wala ito. Okay? Ali. So, di ba 24 yung companies na or stock code na nilagay nyo sa ating Trade Ko To group, no? Ali is also negative for me. Okay? Macro Asia. Maraming companies na kapares ang MAC, no, yung code. Pero makita nyo rito, titingnan nyo yung PSE. Okay? Yan. Dati is, pag nag-type tayo dito, enter lang di ba? Understood, makukuha na yung ating company sa PSE. Pero ngayon, since marami na siyang option dyan, international stock codes nang nandyan. So, pag ganitong manipis, okay, double click nyo dyan. Ayun, bumababa doon, ano. So, talagang naminipis siya. So, dapat makakita ka dyan ng breakout eh. Pagka ganyang manipis, hindi mo makita. Kasi kung magkakaroon man ng breakout, na pataas siya, no? Or sabihin na natin reversal, malaki yung candle eh. Malaki yung galaw, malaki yung range. Pamukha niya, no? Malalaki oh. Yun. Ayun, malaki. So, mana pa ito. Malaki yung candle niya na bumaba siya. So, tingnan mo, nakailang araw na to. 1, 2, 3, 4 days pa, hindi pa nabibit ito. O hindi pa talaga na-overcome yun or mas mataas dito sa opening. Di ba dito nag-open yung red candle tapos doon bumagsak. Okay, doon siya nag-close. So, ilang araw na yan, 4 na, hindi pa rin nabibit, no, yung level na yun. Tapos naminipis pa yung volume. So, okay, yung MAC is negative sa akin yan. Pero, mapansin nyo ba yung MAC? Guys, punta tayo sa MAC. Tingnan nyo yung kanyang chart. Okay? Ito 2018 lang to. Okay? So, ganda ng form niya, no? Pag yan na bumalik sa bullish, most probably maabot din niya yung level na yan. Ayan, yung 9 pesos. Okay? Susunod is 13. Ayan. Tapos mabibit niya yan, 18. Okay? So, pwede nating abangan yan dito, banda rito. Okay? Ayun, magkakaroon ng breakout dyan yan. Tapos makikita mo tataas doon. Okay? Okay, let's move on na pang number 6 pa lang tayo. 24 yun. Okay? JFC. So, mag-shortcut na tayo So, alam nyo na paano ako magbasa ng chart. So, ito is manipis din. So, wala akong makita na mahirap siyang makita. Ayun, manipis eh. So, kung titingnan mo yan, neutral candle yan eh. Ayun, neutral. So, neutral. So, sabi natin na nasa bullish part siya. Okay, kasi nasa taas siya ng nasa support siya ng dalawang MA eh, no? MA50 and 14. So, nagko-confluence yung dalawa. So, hopefully tataas yan. Tapos, ang susunod niya is dito, yung kanyang resistance. Before nito, okay? Before nito is ito, yung kanyang resistance yan. Dito ka sa 144. Tapos dito. Pero kung makikita mo is ayan, maganda na rin yung signal dito, no? So, kaso is manipis yung volume. Okay. So, for me is neutral. Antayin natin itong
susunod na trading day, kung talagang gusto nyo magsipasok dyan sa Jollibee. Okay, so yung MEG, natandaan nyo yung MEG, nung tingnan ko yung MEG na mayroon parang form na asymmetrical, pero bumaba siya ron sa ating support line, di ba? Halos parehas yung support line ng 50, yung ginuhit natin na 50. Parang ito rin yun yun, no? So bumaba siya doon. So nakita niyo yung post natin, kahit ako nag-post ako sa group natin na talagang bumitaw na ako. Okay? So hindi siya nag-materialize. Ganoon naman talaga pagka hindi nag-materialize sa analysis mo. So pwede kang bibitaw. Tapos itong ating mga indicators. Okay? Marami tayong indicators dito like moving average 1, 2, 3. So tatlo yung ating indicators na as a guide. Nagsabi sa atin na magbenta na. So magbebenta na tayo, no? So wala pa tayong nakikita na dito sa MEG kasi ayun, no, nasa bearish siya. Nasa taas lahat yung mga moving average na ginagamit natin para tayo is tumingin ng opportunity, no? So DNL, okay? DNL Industries Incorporated. So medyo may momentum din siya, no? May momentum din siya, guys. Kasi tingnan mo yung mga momentum niyan. Nag-stay dito sa 60, no? So pwede. Okay? So ayun, 14. Pwede siya, guys. Positive sa akin tong DNL. So SECB, okay? Security Bank Corporation, okay? Oh, manipis. So negative sa akin yan. Pero once na nag-breakout yan, ayun na ang kanyang pagtaas. Okay? So for now, wala tayong nakikitang opportunity. So PXP, okay? PXP, ganoon din, ano? Wala siya. Nasa taas yung ating mga masasabi nating primary moving averages like 50 and 200, no? Kasi itong 14 moving average is like kung meron tayong very quick trade or pwede tayong mag few days trading dyan. Yan ang ginagamit kong indicator. So yung ating MER or Manila Electric Company, nagkakaroon siya doon ng dire-diretso, pero meron ako ditong isi-sharing sa inyo, no? Abangan nyo yung isi-sharing ko. Meron siyang buying opportunity. So kung makikita nyo yung sign na lalampas siya, okay? Actually, previous video natin or sharing matagal-tagal na. Kasi nasa taas siya ng level 0, okay? At ganoon din naman sa MACD. So let's see kung ano yung susunod niyang magiging, kasi nagkaroon ng confluence doon, no? Yung 214, di ba? Pareho siya doon, no? Doon siya nag-support. So however, itong candle na to is pantay yung ibaba at saka itaas. So masabi mo yan na neutral yan. Okay? So tingnan natin yung mga susunod na araw niya. Okay? Kasi yung opportunity hindi naman kagad yan na nakikita live. For example, saan natin nakita yung opportunity dito na talaga magbabay ka? Kung sa profile ko na talagang matagal-tagal ako nagti-trading, investing, na talagang few weeks to months ang aking strategy na ginagawa. Hindi talagang day trading or very few days lang lalabas na ako, no? Kasi mostly Friday lang ako nakakatingin pag off namin minsan nag-overtime pa ako ng Friday, so hindi ko talaga nakikita, di ba? So papakabilanin ng next Friday pa uli. Okay? Lalo na yung time dito sa Saudi Arabia is conflict, di ba? Pagising masarado na yung market, Kaya nga dito sa ating time dito sa ating kung day siya or 4 hours, parehas lang yan, di ba? Kasi di ba ginawang shortened yung timing sa PSE. So pag click mo yung 4 hours in 1 day dyan, parehas lang ang candlestick na lalabas. Okay? So like this, no? Nagkakaroon siya ng consolidation dyan. So dapat is mag-breakout dito.
mag-breakout dito sa line na to. Yan. Yan. Yung line na yan, dapat mag-breakout yan. Okay? Yun. So, pag lumampas doon ka makakakita ng tinan mo ulit yung guide mo, no? Tapos dito, increasing momentum. Okay? So, number 12 na tayo. 12 of 24. So, GMA 7. May mga nagtatanong GMA, no? So, for me is wala. Negative siya. Okay? Negative siya. DMC holding medyo pero nagkakaroon siya ng dito consolidation. So meron akong sharing dito in few days na talagang maganda siya for day traders, okay, or yung active trading na a few days is nag-in and out kayo, no? But for me, dahil makikita mo yung momentum dito is pababa. So, wala sa aking opportunity itong ngayon, no? Itong DMC. Kailangan is magkaroon siya ng breakout dito, no? Ano yung ating gagamitin dyan? Okay, yan yung magiging support niya. Okay, and then ito yung magiging ayan. So, ito yung support niya, no? Ayan. So, very yung range niya is medyo malimit. Okay? So, dyan siya nagpa-fluctuate. Okay? So, maaaring bumili ka dyan tapos dito magbenta ka na. So, of course, marami kang dapat na ibili dyan. Kung ganyan ang kaliit lang, magti-trading ka, di ba? So, RLC, Robinson Land Corporation. So, pagka ganyan may dividend, medyo may positive na nangyayari. Pero, ito yung mga nakababa. So, wala pa siya sa akin. Okay, RLC, ito may mga kumita rito yan, nakita nila tong opportunity na to. Okay, so malinaw na malinaw, kung nandito siya, pagka nag-crossover na yung MACD tapos lumipat dun sa bullish area, diretso nakuha niya to. Tapos nung nagpantay na dito, okay, pag nagpantay na dito, yan, yun. So makita mo na mga nagsipagbenta na dito. So nagkaroon na doon ng volume is decreasing na doon. So ayun, okay, lumampas yan. So makikita mo na nagre-range na siya sa nagkakaroon na siya ng consolidation dito, no? So tingnan natin kung dito naman sa 50, tingnan mo sa 50 o bumaba siya ng konti, no? Tingnan natin kung magdidiretso siya pababa kasi nakasupport itong 50. Okay, else bibili ka rito sa support ng 50, okay, pero magka-cut loss ka sa banda rito sa level na yan. Yan yung dotted line. So bibili ka na dyan, okay, magka-cut loss ka rin kasi baka tumaas na rito ulit, hindi siya didiretso pababa. Okay, and ito man, tingnan nyo siya rito, as a guide, papakabala siya sa 50, right? So kaya dapat pagka ganyan na tinitingnan mo yung chart mo, okay, yun ang kahirapan, palagi ka dapat nakatingin. Okay, so bumaba siya yung tail is bumaba, so bumaba din dyan, so negative yan. MPT, okay, yung ating Metropolitan Bank Trust Companies or Metro Bank. Okay,
So, wow, yung Metrobank is maganda. Maganda siya at ganda ng momentum niya. Oh. Ganda ng momentum niya. So, it's a go. It's a go, go, go. Okay? Green ang Metrobank. Okay? So, mag-comment kayo dyan sa baba kung after few days, no, mag-comment kayo kung naging maganda sa inyo yung ating sharing na to, no? Kasi ngayon ko lang ito ginawa. Personal choice tong mga, or personal opinion tong sinasabi ko sa inyo ngayon, no? Pero, maaari mo siyang gamitin kung ikaw is investor or trader din. Okay? So, no, wala pa dito sa video. Kailangan ko pa siya makita kung magbe-break up siya dito. Ayan, dapat tumaas muna doon. Tumaas siya muna diyan. Kasi sa nakababa siya. Oh, dapat tumaas dito yung mga candlestick dito sa line na ginuhitan ko niyan. Okay? So, di ba ang bilis basahin pagka talagang familiar ka na? Kung bago ka pa lang, medyo hindi ka pa familiar, ayun, manood ka lang ng mga ganitong review. Makikita mo Altus Property Venture, no? So, hindi, teka muna. Makikita mo dito pataas, ano? Dito nang bababa. So, parang malabo ata ito. Okay. At mga nasa baba din siya, no? Nasa baba din. Oh, tapos panipis pa yung ano. Ayun, panipis na doon. Pababa yung ano niyan, yung volume. So, wala, negative to sa akin. Okay? Negative. Kasi nagkaroon pa ng ano no, ng pandemic. So, age yan, LCM. Okay? Holcim Philippines. Bumaba, no? Bumababa siya. Tingnan natin kasi bumaba din dun eh. Pero ito guys is abangan nyo to, ha. Kaparis ng samak. Kaparis ng samak, naalala nyo? Yung kanina lang number 5. Tingnan mo. So, parang nakataob na cup, no? Ganun din yung samak, no? Yung samak. Okay? Pakita ko lang uli. Ayan, no? Yung samak. So, ang taas ng potential, ano? Basta antayin nyo lang na mag-breakout. Tapos, pasok tayo dyan, ano? Samak at saka sa Holcim. Ang ganda ng opportunity dyan. Okay? At siyempre dapat susundan. Else, sige, susundan ko para sa inyo tapos ipopost ko. Ganun. O mag-like kayo muna. Diba? I-like nyo muna. Kasi parang free stock pick na yun eh. So, puntahan na natin itong Agri-Nurture Incorporated. Okay? Yes, wala pa, no? Wala pa yung sa HLCM. Okay? Ito naman is makikita mo dito is pataas naman siya, no? Ayun, no? Pataas siya dun. So, as long na nag-hold dyan is masasabi natin na pop rin naman siya. Walang siyang bababa dyan. Okay? Huwag siyang bababa dito. Ito na mo, nag-hold doon sa support ng ano to, yung ating blue 50. Nag-hold siya dun eh. So, very quick retracement lang siguro or correction. Okay? Kasi naka 4 hours tayo eh. Okay? So, ayan, nasa taas pa rin siya ng MACD. Okay? Tapos yung kanyang histogram is papataas na rin. Ay, nagdi-decrease na, pataas na rin. Okay? So, nasa bullish part itong, or bullish area itong ani. Okay? So, dun sa mga merong ani, just hold. Makita mo yan na papataas pa as long na nag-hold doon sa kanyang support line. Diba? So, yung Merrimart. Maganda tong Merrimart. Nasa ano na siya eh. May nabasa akong article nito na nag-engage na rin sila sa online. Parang dito sa Saudi, mayroong mga online store. Okay? So, actually from here na nagkaroon siya ng MACD line is papataas na eh. Okay? At saka yung ganyang RSI. Yung RSI niya is talaga namang mayroong momentum. Ayun, no? Tumataas yung kanyang momentum.
Yung iba dito, pag nakatingin sa RSI, from 50 line pataas is better sa kanila or good. Okay? Na yun ang kanilang guide. Kailangan is more than, like sabihin natin 51 pataas, or yung iba naman is 60. So, kung below 60 is hindi pa rin sila nagbabay. Ganyan ang mga nakikita ko or napapalitan ko. Okay? Or sinisharing din sa akin ng mga kaibigan ko na nag-trade. Okay? So, kung dito ka bumili, maganda yan dito. Nakakuha mo yan. Pero ngayon is nagko-consolidate siya. So, tingnan mo tong iyong resistance. Okay? Yung resistance mo is nandito ngayon. Ayan. Nandyan ang iyong resistance ngayon. Pula. Ayan. Okay? So, tingnan natin ito sa 1 hour. Tama. Nandiyan yan. Ayan. Okay? So, pwede kang bumili dyan. Okay? Kasi nasa support yan. Ayun, nag-green na doon, no? Pero ko lang kung nakikita nyo. Pero, ito, ako lumalapit ako sa monitor eh. Ano ba, nakikita nyo ba? Ayan. Ayun, no? Meron doon green. Pero tinulak ulit siya pababa. Itong support, doon siya sumagko, no? O, maari siyang tumaas dyan. Ito. Ayan. Maari siyang tumaas dyan. Hanggang dyan. Bago siya ulit yan, magko-consolidate siyang pag ganun. Pero kung siya is mag-breakout ganun, yun ang buying opportunity na titingnan natin dyan. Okay? Of course, titingnan natin dyan na tataas uli yung blue line sa above the red line. Okay? Tapos babalik uli siya sa above 50. So, ngayon yung guide na nakikita natin sa mga indicators na binibigay sa atin ng indicator. Okay? So, MM. So, Double Dragon. Okay? Double Dragon. Wala, ano? Ayun, no? Mga nasa taas. Pababa. Nasa baba din siya. Okay. Wala pa tayong nakikita dyan na buying opportunity. Okay. Wala din dun sa pinakamalapit ko na ginagamit na MA14 eh. At least dapat nag-support na doon. So, pinaka-last is yung SMPH. Okay? Naku, ilang minuto kaya ito. Okay, ito nga yung pinalitan ko yung laptop ko. Hindi pa rin bumibigay ha. Grabe dati. Nagre-record ako, hindi bumibigay, nagka-crash. So, swerte tayo pare-parehas. May magagamit na akong laptop ngayon ulit, no? So, wala pa dito. Wala pa to guys, no? So, negative pa tong SMPH din, no? Okay, so, I hope nagustuhan nyo and mag-comment lang kayo sa baba, alright? So, kakat ko na to guys at masyado ng mahaba. Okay, see you on my next video.